Short. Short. Go on. Go on. Tara. Tara. Court, Dali, Oliver, Jen, Zari. Oliver, Zari, Dali, Jen. Jen. Oo, yung sa dulo. Nagawa na tayo. Ay, yung magbubo. Siyempre sa iyo. Aba? Tara. Parking tayo, parking. Marites kasi. Yes! Regina. Buhok yun. Basta yung malakas ng gawin mo yun, ha? Basta yung malakas ng gawin. Wala. Ay, yung mga ka-level mo. Ka-level lang tayo. Ilang pang gold siya. Ano? Stop. Gold siya. Iyan. Ay, sarap. Coach Bamboo. Wow! Court 6, Alex, Francis, Glenn. Ayo, baik. Saya kemarin audit after Sunday. Boleh? Lagi naman. Wala ka pala tumingin agad? Wala ka lang tumingin. Bilang ko. Malamig kayo? Hindi ako makalaman. Court. Court number 5, Ivo, DJ, Sarah, Omi. Ivo, DJ, Sarah, Omi. Ivo, DJ, Sarah, Omi. Si Omi. Eh? Okay.